Gumatang kay tilakog nga aba, mula nga at serbina, aba di ilit solsona, aba nga awan kapadana. Ligilap sa kwentin, sagmamano? Kinsa ti mesa repet adi? Ala, mga lakman nga rodwa nga repet? Mesa repet magkanya. Hay, nalakok met lang aminin, mabalinak nga agawi din. Umay talayusin! Apo, kasan na kami, Apo? Tigitay dingwan! Ingkay basita lang! Tumaktakil na tinanumin! Tigitay aba! Naianot met dagitay mulak nga aban. Anang arot pagbiagmitan? Kasano biyagen ti pamilya kawanen, dagitoy abang apang namnamaan. Kasyan na kami, o Apo. At kape lang na bati nga aba! Ayan na! Aman? Alahiwin! Alain tayo nga Ruden! Tayin tayo mulan! At itinulong tayon! Umay kayon kakabsat! Hintayon! Met lang na po, agyaman nagkakadwa. Dagayem, dadakkeldan, mabaliting nga kapitin, hintayon! Nakamaymayat, nagpipintas ka nagalakto nga aba, rugyan ang tingar nagalan. Agyaman ako, Apo, di bendisyon nga inten mo, dagitoy nga nalalang to, ingkam to nila ko. Ang yaman kami, o Apo, di bendisyon nga inten mo. Nagadot naglakon tayo ita. Agyaman kami Apo, timpay mo. Intay nga rot agrambaken. Ang sagana kayon. Nalabon na para bordi langit,
nagaget. Lugar mi nga nagtaunay iti ama, napagasatan, napanaganan. Solusyon na lumaki